doon sa Jerusalem. Mga tao ay nagtungot, naghintay, at nang mapagmasdan nila na si Kristo'y hinatulang mamatay. Duguan at mayroong latay ang buo niyang katawan, at sa ulo'y may korona ng tinig, at sa bawat hakbang niya'y paghamak ng mundo'y naririnig. Ang landas ng pagdurusa tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y matubos. Langit ay hinilisan niya dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Ang landas ng pagdurusa doon sa Jerusalem. Mga tao ay nagtungot, naghintay, at nang mapagmasdan nila na si Kristo'y hinatulang mamatay. Duguan at mayroong latay ang buo niyang katawan, at sa ulo'y may korona ng tinig, at sa bawat hakbang niya'y paghahamak ng mundo'y maririnig. Sa landas ng pagdurusa, tinahak ni Jesus, namatay siya upang tayo'y langit ay nilisan dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Dugo niya'y tumigis nang tayo'y luminis. Sa krus na naganap ang kanyang pasakit. Sa landas ng pagdurusa na tinahak ni Jesus, namatay siya upang matubos. Langit ay lulusan dahil inibig niya tayo. Ang landas ng pagdurusa ay daan sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo.
Amen. Praise the Lord, praise the Lord.